Taga saan ba kayo? Ordaneta po. Pangasinan. Ordaneta, Pangasinan. Magpapalit tayo doon tayo sa pinakapaa niya. Wala dyan sa kamay. Huwag kayong didilat. Naiintindihan nyo? Kaya, pikit lang. Isipin mo, nasa bahay ka. Paala ka. Isipin mo, magdasal ka. Tagilid lang. Hindi tatayo. Bahala ka kung anong isipin mo. Kung nananalangin ka, Katoliko kayo? Sige, pikit lang. Pikit lang na maluwalhati. Isipin mo lang na nanalangin ka o nasa bahay ka. Bahala ka lang. Basta pumikit ka lang. Huwag kang didilat hanggang wala. Kung di ko tinatawag ang pangalan mo, dumilat ka ha. Sige. Iisi mo ha. Sige. Umpisa na kita. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus sa tamang Nazareno, pasintabi po at magandang umaga po sa inyo. Nasa inyong harapan ang inyong anak at nananalig at nananampalataya. Nasa inyong din ang anak na itong taong ito upang maibwasan ang kanyang mga nararamdaman sakit sa kanyang kanang kaliwet ng mata at ang kanyang lalamunan. Kung meron man pong nagagalit o nainggit sa loob ng katawan ng taong ito na pag-aari nyo, o kung meron man pong nananakit ng mga masasamang espiritu dito o nilalang na masamang diablo, inuutusan kita sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Tinatawag kita sa espiritual ng Panginoon Kristo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Sige. Magmamatigas ka sa loob ng katawan niya, ha? Hindi ito tinukulang. Hindi inaalilihan at masamang espiritu. Hindi ito makikipag-usap sa akin. Tanggalin mo. Lahat. Ubusin mo lahat yan. Kailangan tanggalin mo. Tanggal. Lahat. Tanggal. Tanggal. Ubusin mo. Lahat. Dalawang kamay ang gamitin mo. Kalasin mo lahat yan. Tapon mo. Itapon. Ubusin mo. Lahat. Ubusin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Dalawang kamay. Kalasin. Lahat. Tapon. Itatapon mo. Susugat lang kita sa loob ng katawan yan. Tapon mo. Sige. Wala ka talagang takot, ha? Sige. Bibigyan kita ng takot. Sige. Tanggalin mo. Lahat. Ubusin mo lahat. Hanggang hindi ko sinasabing huminto ka. Kalasin mo. Kalasin mo. Dalawa. Lahat buong katawan niya. Linisin mo. Tenga. Tanggalin mo lahat. Dalawang tenga. Dalawang tenga. Kalasin mo. Hindi ito makikipag-usap itong demonyo ito sa loob ng katawan nito. Kailangan ko lang muna pakalas sa kanya. Kalasin mo. Gagamitin mo yung kamay niya. Kalasin mo. Bilisan mo. Dalawang kamay. Kalasin mo. Kalasin mo. Kalasin mo. Kailangan lumubog yung daliri ko rito. Pag hindi ito lumulubog, pipilipitin kita sa loob ng katawan niya. Kalasin mo. Ubusin mo. Lahat. Marami pa yan. Tanggalin mo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Okay, kakalasin mo hindi. O, kalas. Ubusin mo. Bakit gusto mo sa loob ng katawan ng taong ito? Kalasin mo. Ubusin mo. Ubusin mo. Marami pa. Buong katawan niya. Linisin mo. Hindi lang yung leg niya. Pati ulo niya. Kalasin mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay ang binigay sa'yo ng bisa ng Panginoon. Tanggalin mo. Tapon. Lahat. Pati katawan niya. Masyado mahinang physical na katawan nito. Ubos. Tapon. Lahat pati dyan. Tanggalin mo. Dibdib. Tapon mo na tapon. Kayurin mo na kayurin. Lahat. Bilisan mo. Sa pangalan ni Kristo. Kalasin mo hindi. Kalasin mo hindi. Kalasin mo. Sa pangalan ni Jesus. Kalasin mo. Ubusin mo. Ikaw masamang espiritu sa loob ng katawan niya. Kalasin mo. Lahat. Lahat. Wala yan. Kalahati. Meron.
Ubusin mo. Pati mata niya. Dalawang mata. Dalawang mata. Dalawang kamay ang pinigay sa'yo. Tenga. Hanggang hindi mo tinatanggal yan, pipilipitin kita at hindi ka makakawala dyan sa loob ng katawan niya. Kalasin mo. Buong katawan niya. Lahat. Kalasin mo. Kalasin mo. Kalasin mo. Lahat. Ubusin mo. Pag hindi mo ako sinunod, maniwala ka sa akin, pahirapan kita sa loob ng katawan niya. Kalasin mo. Kalasin mo. Ayaw mo talaga. Tatanggalan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Ayaw mo talaga, ha? Kakalasin mo, hindi. Lilinisin mo yung katawan niya, hindi. Kalasin mo. Lahat. Linisin mo. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, amang Nazareno, inihiram ko po ang inyong kakayahan at kapangyarihan upang bigyan ng bisa ito at painitin ng todo sa pangalan ni Hesus, amen. Sa pangalan ng Ama. Sige, sa pangalan ni Kristo. Sige, kalasin mo. Kalasin mo. Sige, kalasin mo. Kalas, buong katawan niya. Ayaw mo talaga kalasin. Ikaw mapilit, ha? Magnetiko. Tinatawag kita. Bigyan ng init as matindi pa sa dati. Amen. Kalas. Sige, kalas. Kalas. Tanggal. Buong mata niya. Lasin mo. Lahat. Dalawang mata niya. Tapon. Hindi mo kilala ang aking Ama. Bakit ayaw mo banggitin si Jesus Kristo? Tanggalin mo. Tanggal. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Tanggalin mo hindi. Ba na boses niya? Tanggal. Tao ka hindi. Tao ka hindi. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Tao ka hindi. Tao ka hindi. Hindi tao. Oh, demonyo. Hindi makakasya. Lintasan lang. Ay pumunta kayo sa ilang mga magagano talaga na walang ako. Tanggal! Tanggalin mo. Kita mo sobrang bigat. Ay lumubugo. Ayaw talaga, oh. Dapat yan, lalabas yan. Ayaw. Tanggal! Tanggal! Talagang pinibigyan mo ako ng dahilan na saktang kita sa mga katawan. Ubusin mo! Lahat! Tanggalin mo! Buong katawan! Rafael, ang Arniel, ang Hilito, lumabas muna kayo sa aking katawan at bigyan ng bisa ang aking kaman upang sundutin ang kanyang sikmura. Tagusin sa puso. Sa pangalan ni Kristo. Sige, kalasin mo hindi. Tanggal. Painitin kita. Magnitin ko. Bigyan pa ng init ang aking kamay. Sa pangalan ni Kristo. Nasa loob ka ng katawan. Alam ko masamang espiritu ka. Kalas! Linisin mo! Hindi mo kilala ang aking Ama. Kanina mo pa ako niloloko sa loob ng katawan niya. Akala mo hindi kita nakikita. Anggal! Ubos! Ako ang masusunod dito dahil hinawakan na kita. Kung sa ibang manggagamot, nalilinglang mo siya. Dito, hindi mo ako malilinglang dahil kanina pa kita nakikita sa loob ng katawan niya. Akala mo pinagbibigyan na kita, talagang matigas ang ulo mo. Ayaw mo akong pagbigyan, ha? Ngayon, sinabi ko sa'yo, minsan nagiging salbahe din ako. Okay, kalas! Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo, Panginoong Jesus, Nazareno, tinatawag ko po kayo upang bigyan ng bisa at liwanag ang aking. Amen. Yan. Bigyan mo po liwanag at kapayapaan ng isip at puso ang taong ito upang hindi mapektuhan ang buong katawan niya. Tinatawag ko, Panginoong Kristo, Panginoong Jesus, Nazareno. Amen. Yan. O, di ba, umiiyak. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kalasin mo! Hige! Hige! Tago mo lahat ng sakit yan! Anong nilalang kang diablo? Anong masamang espiritu ka umalilis sa loob ng katawan ng tao ito? Hindi mo kilala ang aking Ama na si Kristo. Hindi mo lang kilala si Jesus Nazareno. Hindi mo rin kilala si Jesus. Anong nilalang ka at hindi mo kilala si Kristo? Ha? Siyang gumawa ng langit at lupa. Wala kang karapatan na buhay sa mundo kung hindi mo kilala ang naglikha sa atin. Naintindihan mo? Tanggal! Ubusin mo! Hindi ka rin makakawala dyan. Tanggalin mo. Ubusin mo. Lulusawin kita at ibabalik kita sa impyerno. Ayaw mo magpakilala. Alam ko naman demonyo ka. Alas! Ubusin mo! Hindi lang yan. Buong katawan niya. Yan o. Lumabot na o. Ubusin mo. Pati dyan. Dibdib. Hanggang. Ayaw mo talaga akong pagbigyan, ha? Sinabi ko sa'yo. Alasin mo. Lahat. Dibdib.
Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus amang Nazareno, bigyan mo ako ng liwanag at kapayapaan ng aking utak upang puksain ang lahat ng masamang espiritu na anili sa loob ng katawan ng tao ko. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Okay, alas. Tanggal. Sisinungaling ka pa sa loob ng katawan niya. Ubos! Huwag tinatakot-takot. Matanggal na akong takot. Sige, ubusin mo. Lahat. Itapon mo yan. Wala nang alam yan. Hindi ko lang alam sa dinala. Ubos! Hindi mo kilala si Kristo. Anong nilalang ka? Anong nilalang ka ng masamang espiritu? Sagutin mo yung tanong ko. Anong nilalang ka ng masamang espiritu? Ano? Hindi mo kilala sarili mo. Tanggalin mo. Huwag ka nang papasok sa loob ng katawan nito. Naintindihan mo? Ubusin mo pa. Ubusin mo. Lahat, tanggalin mo. Dalawang tenga. Dalawang tenga. Kalas. Ulo niya. Tanggalin mo. Tapon mo. Itapon mo. Ayaw mo talagang itapon, ha? Dito kakalas mo sa mga espiritu. Kakalasin mo, hindi. Ama Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Kalas. Kalas. Kakalasin mo, hindi. Susunugin ko ang kaluluwa mo sa impyerno at ibabalik kita. Tatagos ko kung sibat sa puso mo. Kakalasin mo, hindi. Kalas. Kalasin mo. Kalasin mo talaga. Kalasin mo. Sige. Pahirapan kita ng todo-todo dyan sa loob ng katawan niya. Ikaw, Diablo. Ha? Pag hindi ka nakinig sa akin, ha? Ako ang pinakamalambutin, tanda mo, ha? Yung katigasan ng ulo mo, sige, ako ang magpapalambot sa utak mo. Alas! Ayaw mo pa? Meron pa! Alasin mo! Alasin mo! Tanggalin mo! Lahat! Tanggalin mo! Tanggal! Magnetiko. Umataki ka. Umataki ka, magnetiko. Umataki ka. Sige. Magpakilala ka na sa tanas. Sige. Ubos. Yan na. Lumabas na si Satanas. Lumabas na yung amoy niya. Naamoy ko na siya malansa. Ano? Papasok ka ba? Kala mo, ha? Hindi kita madadagpis sa loob ng katawan niya, ha? Alas! Sige. Yung magnetiko lang pala eh. Hindi ko pa tinatawag si Ella. Tanda mo kung si Ella pinatawag siya. Kanina ka pa niya pinatawag. Ha? Tanggalin mo. Okay, kalas. Ubos! Demonyo. Kung nakikita nyo lang nakikita ko. Mahaba leg niya, mahaba pa. Nakatin mo mga kanya. Okay, tanggalin mo! Saan niya po nakuha yan? Ha? Saan niya po nakuha? Ayaw magsalita ng demonyo. Basta mo mapapagsalita yan. Basta hindi karaniwan demonyo. Baka sa mga biyahe niya. Nakasama. Hindi niya nga mabanggit si Kristo. Hindi niya mabanggit si Jesus. Ibig sabihin, hindi siya tao. Nalulusaw sila sa pangalan ng Jesus Kristo. Kita mo, babanggitin ko lang. Sa pangalan ng Jesus Kristo. Ako sila, di ba? Sa pangalan ni Jesus. O, di ba? Nalulusaw sila. Pag binabanggit mo lang yung pangalan ng Kristo. O. Pero, tatawagin ko si Magnetico, dahil mga ano lang naman yun, mga angkin lang yun. Angelito. O, di ba hindi sila nasasaktan? Okay, dito masasaktan ka. Tinatawag ko na si Ella. Ella! Yan. O, di ba? Ubos! Pag binabanggit mo ang Panginoon, nasasaktan sila. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Pag binabanggit mo ang pangalan ng Panginoon Kristo, nasasaktan sila. Hindi magsasalita yan. Tapon mo lahat yan! Ubusin mo! Babalik ka ba? Babalik ka ba? Babalik ka sa ginagawa niya! Tinatanong ka, babalik ka ba? Hindi na. Ano, mambot na. Ito mo yung kamay niya! Ito mo yung kamay niya! Ayaw mo talaga. Ngayon, lulusawin na kita. Lulusawin kita sa loob ng katawan niya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ni Jesus, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus,
Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Hilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, niluluso ko to sa pangalan. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ng Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kaya aming buhay. At sa ganun din sa taong ito na inaalilihan ng mga masasamang espiritu, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen! Gumising ka! Ano ang pangalan mo? Atras. Uminom ka muna ng konting tubig. Konti lang. Tama na. Inhale ka muna. Kailangan basahin mo lang laway mo. Itanong lang ako sa'yo. Anong pangalan nyo kaya? Pangalan? Ha? Nestor, ano? Lokyaw. Ilang taon na kayo? Tumingin ka lang sa akin. Huwag mo silang tingnan. Tayo lang magtingin ng dalawa. May nakikita ka liwanag, madilim, etc. Hindi ko alam. Meron ka bang umalis? May pinunta ka ba? Ikaw ang makakasagot. Saan ka pumunta? Wala kang pinuntahan. Wala ka nakikita madilim. Ano? Madilim? Saan yung madilim? Patay na ilaw? Walang ilaw? Saan banda yun? Nakita mo na? Ano siya? Maliwan? Ano ba tag nito pag madilim? Ano ba tag nito yung walang, yung para malamig o hindi? Nasaan yun? Hindi mo pa nakikita? Wala ka pa nakikitang ganon? Sige, inumin mo yung tubig. Inaalilihan ka ng demonyo. Hindi ka kinukulam. Bagkos. Sige. Tingnan mo yung daliri mo. Nagsisinungaling yung demonyo. Tingnan mo. Straight mo. Dito na natin sinukat sa una, di ba? Tingnan mo, pantay na, di ba? Oh. Sabi ko sa'yo, hanggang hindi pumapantayan, masamang espiritu yan. Bakit hindi mo mabanggit ang pangalan mo? Alam mo, kung wala kang sanib, mababanggit mo ang pangalan mo, masasabi mo na lalaki ka. Pangatlo, tatanungin ko ang pangalan mo dahil alam ko na pangalan mo. Pangapat, alam pa rin ng demonyo yon. Tatanong ko naman pangalan ng anak mo at asawa mo. Ngayon, pag nasagot mo, uling tanong po, kung kilala mo si Kristo, pag sinabi mong hindi, kilala mo ba si Jesus? Hindi. Sino ba tatawagin natin ang Panginoon Kristo? Pag hindi mo sila kilala at nalulusaw ka sa pangalan nila, ibig sabihin, ikaw ay demonyo. Kumukontrol. Pikit sa Tingnan mo yung tiyan mo, ha? Dumambot, di ba? Tingnan mo, ha? Palito ulit gagamitin ko sa'yo. Pag dinikit ko yung palito, pumikit ka lang. Pikit lang. Di ba malambot? Tumatagos yung daliri ko, di ba? Dilat. Ito, dadagdagan ko ng dasal. Dumilat ka lang. Masakit, mainit. Wala, di ba? Lumalambot to. Di ba? Yung kanina, bumabaliktad yung kamay ko. Halos pumipilipit na yung daliri ko sa'yo. Pag may karga ka, dinasalan ka at dinikit yung palito sa'yo at bumabalik yung daliri namin, ibig sabihin, meron dyan sa loob ng katawan mo. Anong pakiramdam? Umayo ka. Huwag kang matakot. Ipagpag mo yung sakit mo. Ganun mo lahat. Sige, lakad ka muna doon para masikatan ng araw yung katawan mo. Nasa impyerno ka, nasa kasilitan ka, dahil hindi mo alam kung ano kasarian mo. Tsaka nag-iba boses niya, no? Ganun. Para kang galit na galit. Lumapit ka ulit dito kaya. Yan tubig na pinainom ko sa'yo, yan ang magiging bis at sandata mo.
O, namula na yung mukha ng tatay mo. Oo, namulan. Yung mukha niya, namula na tayo. Yung mata mo, lumaki na. Hindi na sumingkit. Di ba, namumuta yan? O, tingnan mo yung mata mo. Ano tingin mo dito sa amin? Lumiwanag, hindi? Lumiwanag? O, di ba, lumiwanag? Tingnan mo, yung mukha mo. O, tapos na muna natin. Mamaya na, salamat sa pag nanonood, ha? Tingnan mo, ha?